Assalamualaikum warahmatullah. Sagi kun ang mga maranosong o di na mga rinarinang. Siya ko na di kukurmatan o di na di pilalilangan kay Princess Analia. Aya ko na riya katawitan o di nakalilamitan o si Gulano yan sa giyang kaiya social media ay duwasan na ulibabulangon. Ginang ko na rin so Lady Green ay din na so pamilya Paskan ay dua. Sagi kun mambuwa kanagkasusang ko ano soran yan ay dulab-lab umakiraga ay dua. Namunad na rin so kiyak gilalangon o di na so katawi nga si Gulano yan ay daw. Ginang ko na rin so magkiragama sa mo kada tuwa pagusuran. Ay sakati pa rin si sa Analia. Pamamakingan ka na tatangkay nga bed na sa sudia. Sakati no wassalam ko. Makalimu gawing may nanayro'y na pananadam. Ay nagagaw na Panginoon ako ditang kaginawain parin si sana aliyay. Balabakin kaya aso Lady Green pamilya pas na kainin at taman ako uminiyan parisisa na liyay pagparina arinawain. Dito pabusoran kaso uli lang atin ipapakaubahim. As natin idulo ng koron sa rugay denggawi inilalang karasalim. Pa rin si Sanaliyay Ginapa na sa toro Garumula din na kain Asa idula bulaba Kaya nasa di ka din na papangandim Aos na kaso di ko karagim Pagrami gibayaan karibu nila din kadigo sa kaganatan. Asa taman sa pagkataman sa beso pipitirang kay parin si sana aliyay. Alab-labagan na ayaray nung kurang kain. Nanas nang ibu
si pimbego como se isa sa katawang api tege manasere yala yaman naderem ay duay nalia kena ay dula belaba kena sabak kena neribu saya mainan niyan atan so salamatin au pag-ai di matangkaim asal tamana sa pakataman ka pagiruaw no tata denas na tamana sa ladi bengkiyitam prinsesa naleye salamara kasana badan